sounds. Let's go mga kachika! Samahan niyo ako sa latest update. Kung bago kayo sa channel ko, maaaring mag-subscribe ka muna. Maraming salamat po. Hanggang ngayon, usap-usapan pa rin kung sino o ano nga ba talaga ang dahilan ng paghihiwalay ng mag-asawang Kylie Padilla at Alger Abrenica. Magmula nang kumpirmahin ni Robin Padilla sa vlog ni OG Diaz na hiwalay na ang anak na si Kylie kay Alger dahil sa third party, maraming pangalan ang naglabasan na posibleng dahilan ng kanilang paghihiwalay. Sa recent Instagram post ni Kylie kung saan makikita siyang nasa field na may caption na "Beth's shoes are heavy", may isang netizen ang nagkomento at nagtanong kung ano ang dahilan ng hiwalayan nila ni Alger. Totoo po ba na kaya mo iniwan si Alger dahil high maintenance ka po at di-afford ni Alger luho mo? Tapos po maraming mayayaman ang nanliligaw sa iyo pato mga artista at isa dun si Miguel de Guzman, yun po kasi ang sabi ni Sian Gaza. Salamat po, ang comment ng netizen. Agad namang pinabulaanan ni Kylie ang mga ito at sinagot ang netizen ng "Magkaibigan lang kami ni JM. This is not true." Kinuyog naman ng mga taga-suporta ni Kylie ang nasabing netizen. Si Kylie nakipaghiwalay ay Alger, maybe napuno na si Kylie sa mga pangloloko ni Alger's kinaya, "Bit ka pa magstay kung piulit 2xn lang ginagawa sa'yo ng tao, maliit lanang ang buhay ng tao kaya wag sayangin ang oras mo sa taong toxic. Girl, watch your word, dummy account ka naman, matrace ka pa rin, baka di mo alam pud kang makasuhan as cyberbullying and tagapak-alat ng fake news. Girl, linisin mo muna bakuran mo bago sa iba. We don't know the real story behind them even 1/4 of it. Gets? Or mat, anong ko nga magkadikit ba kayo ni Kylie at alam mo lahat ng galaw niya? My God, wake up girl. Is that your purpose for being here in the earth? To spread false news, no solid evidence. It's shocking that you even believe him despite his reputation. All the stuff he said are ridiculous and false. Matatandaan na kinasuhan noon si Sian Gaza dahil sa investment scam at nalink rin sa mga sikat na celebrities tulad ni Ella Cruz na agad namang itinanggi ng dalaga at sinabing naging mag-business partners lamang sila. Sa kabila ng mga espekulasyon, marami pa ring mga netizens ang umaasa na sana ay magkabalikan sina Alger at Kylie at patuloy na nagdarasal na malagpasan nilang mag-asawa ang pagsubok na ito. Bukod pa rito, may mga netizens rin na talaga namang excited sa comeback sa pag-arte ni Kylie bilang Beth. Matatandaan na nag-post noong Mayo si Kylie sa kanyang Instagram account ng isang photo na tila script na kanyang binabasa para sa isang project. Paano mga kachika, kita-kits ulit sa mga susunod kong Pinoy Showbiz Update. Please like, share and subscribe, paki-click na rin ang notification bell para ma-notify ka sa mga susunod kong upload. Again, maraming salamat, mag-iingat po tayong lahat.